So good day sa inyong lahat mga katropa, mga kadeway. So maraming salamat ulit sa pagbisita at pagdalaw sa ating muting channel. yan So meron naman tayong ngayong kunting tip na ibibigay sa inyo patungkol dito sa ating mga drill. Hammer or impact drill mo, basta uri uh, ng drill. Ayan. May, may, siri, uh, may, ano dito, may similarity rin din pag, pagdating sa mga windings sa pagdating sa mga grinder. yan So lahat kasi, iba-iba kasing blood, iba-iba din yung mga diagram ng isang uh, drill, impact drill. Yan. So ngayon, kung naalala yung nakaraan na ang drill na ito ay na. Yan. Kasama ito ng mga tester na binuhay ko. Yan. Ito yung kasama doon, yung grinder at saka itong isang barina. Itong drill natin. Ah, uh, kasama ito sa mga tinapo na. Yan. Kaya pag tinapo na isang bagay, once na tinapon, uh, ang papasok agad sa safe mo na baka ginalaw sa loob. Yan baka binuksan nila at sinek sa loob at wala silang uh, makita doon o baka nagtanggal sila doon ng mga parts o magtanggal sila doon eh malamang kapag ganun kailangan mong bubuksan muna wag ka munang magsasaksak mo, na, mismo sa saksakan wag mo munang isaksak kapag ang isang bagay ay tinapon or ito ay binigay sa iyo na na-stack na o mga luma na kapag luma eh wag mo munang isaksak titingnan mo muna yung buo mag visual checking ka muna dito sa loob niya yan yun ang first step na gagawin kapag sa mga mga matagal na na-stack o mga tinapo na doon naman sa mga bagong sira lang e eh okay pwede mong isaksak pwede mong itry pero pag mga luma ay eh, hindi na pwede kailangan mag visual checking muna sa loob para malaman kung baka ginalaw ng mayari baka pag saksak nyo eh ng mayari doon yung line 1 at saka line 2 dinikit nila doon nakadikit hindi man dinikit sinasadya baka pumatong lang ipagsaksak nyo namutok okay at simpre, check nyo rin itong banda. Ayan, gagaya nito. Ayan. Sa so, sobrang tagal na. Ayan, ganyan nangyayari. Dito naman talaga palagi nangyayari ang isang sira ng drill. Pero sa pagkakataong ito, titingnan pa natin kung saan. So, kailangan natin kalasin muna ito. Ayan, yung apat na yan na screw. Ayan. So, ito ay original na makita impact drill. Ayan, malakas din sa hammer. Kilala din ang mga makita sa pinaka-smoothness pagdating sa mga drill. Kaya, paborito ko rin ng mga makita. Thumbs up ako So try natin na kalasin muna ito. Okay, kalasin ko lang muna. Okay, mga kadeway, kapag natanggal na yung ano, screw, angatin na muna. Kailangan mo nang tanggalin kasi stuck na barina ito. Tinapon. Okay, titingnan natin. Sa pag-check ng barina, titingnan mo dito sa carbon muna. Yan, sa carbon ka muna una check. Titingnan mo kung carbon ay napalitan na simula ng binila ito. Simula lang binili siya kung napalitan yung mga carbon niya. Okay, titingnan natin. Tatandaan nyo, iba-ibang klaseng balina. iba-iba diagram. Pagdating sa switch, iba-iba yan. Okay? So, first step na gagawin, sundan mo itong, kung saan nakatutok yung carbon, ito yung, ito yung uh, holder ng carbon, yung pinakabahay ng carbon. Yan. Yung carbon yan dito sa loob. Kailangan i-check natin yan. Dito lang sa ilalim. Okay, tanggalin lang. Titingnan natin. Isa, tanggalin natin. Yung itong koneksyon papuntang carbon. Tandaan natin 'yan, okay? Tapos itong isa sa itaas din. Ganun na. Okay? Ayun. Okay, kalasin naman muna natin to. Ayan. Kung napapansin nyo, potol yung carbon sa loob. Ayan o. Pero malinis pa siya tingnan. Ayan. Okay. Naputo lang yung carbon. Ayan. Diyan kayo una test Mag, mag, ano, magtitingin. Diyan na unang titingnan nyo. Sa carbon. Kapag mabubukas kayo. Ayan. Sa kabila naman. Ayan. Ang kabila. Potol din. At saka sunog. Ayan o, sunog. Ayan, nasunog yung carbon niya sa loob. Naputol sa carbon. Pati yung pinakaano niya, housing, eh nasunog na rin yung dulo taas. Ito. Nangyayari lang kasi ito kapag may different siya isang commutator. Hindi ito sa loob, dito. Yung, community, yung commutator, bubuksan natin mamaya Lahat-lahat yan, bubuksan natin. Papakita natin sa inyo mamaya. Okay? yan nangyayari yung malak yung ganito yung pagkasunog kapag ka ang karbon ay sobrang nipis na yung halos mapudpud na yung carbon so yung halos ganito na lang kakapal yung karbon yan halos ganito na lang kakapal yung carbon sobrang nipis na parang limang piso na lang ang kapal so may posibilidad na ang ito ay masusunog okay kaya visual checking kagad kung kapag uh, ginagamit nyo umabot na mga hanggang apat na buwan, limang buwan, kailangan nyo i-check lalo kung araw-araw yung ginagamit sa construction. Kailangan nyo every 2 months, 3 months, i-check nyo yung carbon blast. Okay. So yan o, oh, nagka-spark, nagkasunog siya. Ayan o, oh, ayan. Ayan ang daylan, ayan o. Oh. Ayan, hmm. nang... mabaho yan, mabaho. Pagka uh, ganito ginagamit, siguro kaya kaya nila tinapon ito. Okay? Check natin. Dito, sa pag-tester, sa pagtest naman, okay, tanggalin natin to Okay? Ang function ng switch ay may, kaliwa, may forward at reverse ito. Forward, papunta doon. Forward, papunta doon. Reverse naman ito. Forward, reverse. Okay? Okay? Ito yung lock sa gitna. Yung neutral niya, yung lock. Hindi siya mapapindot pag nakalock. Yan. Ito naman yung lock. Kapag, pag, kapag bari na, eh, pwede siyang ilock. Yan, nakalock siya. Pero kung pindotin uli, ah, kung i-press natin uli dito, yan, nakalock yan. Mag-aangat mag, uh, yung kanyang lock. Yan, ganun lang. Mag-press. Yan, lumalagatik. Ibig sabihin, uh, yung lock nya ay tumaas. Okay? Kaya pre-play na naman uli. yan So sa pag-check nga pa lang nito, natapos na tayo doon sa carbon, na-check na natin yung bahay ng carbon kung may mga basag. Kung wala, ay mayroong sunog kunti. Okay? Dito naman ngayon sa switch, yung line 1 at saka line 2, pumasok dito sa loob. Diyan Dito. Ayan o, Line 1, line 2. bale yung, bali yung screw, Okay? Bale yung screw dito. Ito yung line 1 yung puti. Yung line yung line 1 puti. Itong itim naman, ito yung line 2. Okay? Dito yung line 2 sa kabilang screw na ito. So, diyan lang tayo magte-test kung okay kung good condition pa yung mga ano nito, saksakan. Yan. So, kaya tayo ng tester, okay? Okay, kumuha na kumuha na tester. So, naka-times 10 tayo. Okay, kahit wag, wag, wala kahit walang calibration kasi ito lang naman yung titest natin yung line 1 at saka line 2. Okay, parang ganito. Yan, ipitan natin dito sa, sa kanya. Okay. Yung line 1 dito, tapos ito, tusok natin dito sa isa. Ano ibig sabihin pumapalo? Yan, tusok natin itong itema dito. Yan, ibig sabihin nagkukontak itong line 1 dito sa line 1 sa white. O line 2 man kung tawagin. Ngayon, lipat tayo dito sa kabila. Okay? Saksak -sak natin. sabihin, okay. Ayan. Ibig sabihin, sabihin, okay yung ano na ito. Okay itong line 1 at saka line two, may contact. Ayan. Kahit dito, pwede galaw-galawin sa mismong pinutulan niya dito. Ano yun? Lagay natin dito. Kabila. Galaw-galawin yung wire. Pwede kasi galaw-galawin para makita kung, nag, kung may, kung may putol nga talaga dito sa wire. Kasi may mga damage itong wire parang ganito saan hindi naman ganon din sa kabila dito dyan din sa kabila so dun to, sa, sa kabila na naman tayo dito saan ba yan? ito yan galaw galawin itong wire kung saan banda yung may damage ibig sabihin walang damage yung wire wala siyang damage pagdating sa connections pagdating sa physical niya kanyuan niya eh mukhang delikado na ito mga ka DIY So mamaya papalitan natin kung ma refer natin 'to madadali. Okay? Now. Dito kayo magche-check yung mga ka sa kabila. Para madali kayong para madali niyo manotice agad, ang sira pag sira ang switch na ito. Para niyo madali niyo manotice na ito yung problema yung switch niya. Ganito yung gawin niyo. Ito sa natin to. Pwede kasi i dito at saka dito sa labasan ng carbon sa dalawa kanina ito. Pwede yan i dito sa dolo. Ang ginagawa ko kasi, para malitik kong mabilisan, isasaksak ko ito sa mismong outlet natin sa 220 volts AC. Isasaksak natin ito. Dito tayo mag-aabang. Dito tayo mag-aabang. Yan. Kapag pumalo mamaya, na kasi tayo sa 250 volts, aabangan natin itong dalawang to yung nilagayan ng carbon. Yan, no? Yung dalawang to yung nilagayan ng carbon. Kailangan umabot sa kumatak tayo sa AC sa 250 volts mga dito 220 to 30 volts yan abangan natin to alalayan ng isang tester mamaya ito ang digital para makita nyo, may para may pagbabasihan kayong dalawa dito sa dalawang to abangan natin Yun ang mas madaling pagtest dito sa carbon kasi ba mamaya dito sa ano dito sa ating analog kapag pumalo yan mamaya ng pa pagano-ganon ganong palo palipat-lipat -lipat yung palo niya Ibig sabihin, yung, yung, switch ay hindi masyado nakapagkukontak dito sa itaas. Dito. Sa forward at reverse nya. Dito. Ang, ang part ng ang part sa isang barina o drill sa mga, ganito ay itong taas na ito ito yung select kumbaga forward at saka reverse na select andito sa itaas na connection okay pero hindi pa ako nakapagbubukas nito dahil mo model sa tester ngayon naman Siguro may electronic parts dito sa loob kaya nagkakaroon ng speed na malakas at may Hindi ko lang alam kung baka kung anong ginamit nila dito yung uh, electronic parts sa loob nito pero hindi pa ako nang pagbubukas nito. Yan kasi wala tayong sample na pangbukas. bukas. Siguro uh, nasa mga baka triac. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure baka ganun ang ginamit nila dito. Pero try lang natin malaman. Okay, saksak natin to. Tapos abangan natin ang dalawang sister. Okay. So pwestoin ko lang muna ayan so, na mga ka DIY. Yan. So ang ating uh, alligator clip, alligator clip ang ginamit dito sa ating analog. Tapos si natin sa 250 volts. 250 or 1000 volts pwede. Okay? Pag 50 volts hindi pwede. Kailangan 250 volts above. Okay? Dito sa dalawang carbon na kinuha natin kanina dito. Lagyan natin ya ng alligator clip. Sa analog yan, sa analog. Okay? Sa analog. Ito yan na tester. Okay? Ang digital na naman, ilalagay natin yan dito rin mismo. Kabilaan din, kagaya ng inilagay doon sa kabila. Okay? Ang, di ang digital na to, ito, dalawa. Ilalagay natin dito. Okay? Pares na lang din yung kulay. Ayan. Pwede kahit isang tester lang, walang problema yan. Ang digital natin, ang digital natin dito banda, may simbol yan na AC at saka DC yung AC yung alternating current at saka DC current o yung direct current. Okay? Select natin dito sa symbol ng AC at saka DC. So naka DC tayo, select natin dito. Pag select, punta tayo sa AC. Yan alternating current 'yan. Ibig sabihin niyan, hindi hindi talaga accurate kasi yung minsan test term pagka ano din, hindi nagsisiro. Yan. So okay na 'yan, naka-AC na 'yon. Ayun oh, AC. Okay? Lapag natin ngayon gumamit tayo ng gloves para sa safety purposes okay so nakabitan na natin yan bali okay hiwalay natin okay nakaiwalay lang yan ngayon yung barina yung plug ng barina ito saksak natin dito kasi may power naman tayo yan o. Okay? Nakindik may indicator yan. So, lagyan natin ng supply. Okay? Bago yon kasi ang na merong, merong lock sa gitna. Ilagay natin sa forward. Ibig sabihin, naka-forward tayo. Naka-forward. Okay? Naka-forward. Naka dito punta. Yung reverse naman mamaya, ilagay natin dito sa sa reverse ito. Ganoon din sa reverse. Ito naka-forward na ito. Naka-position sa forward. Okay? Saksak -sak natin yung marina. Okay. Nakahiwala yung koneksyon ng AC at yung carbon, dalawa. Ayun na sila. No? Ayan. Ngayon, pindutin natin to. Ito, pindutin natin. Tapos tingnan natin yung reading na lumalabas. Okay. Kailangan umabot sa 250 volts yung supply. Okay, tingnan ninyo itong reading din sa kabila. Ito. Okay. Pindutin natin yung switch ito. Yan. Pumapalo siya ng 200. Sa kabila, 230. 230 volts yun. Pareho din sila. May supply. Okay. Kita nyo ba? Yan. In-off ko. Okay. Ulitin natin. Yan. Pumapalo yung dalawang tester. Kabilaan may reading. Yan. Ibig sabihin, yung, yung, yung supply natin, galing sa sakan, pumapasok dun sa switch, lumalabas dun sa carbon. Lumalabas dito sa kabila ang carbon na ito. So, ibig sabihin yung switch may okay. Yan. Ibig sabihin yung switch na yun ay okay yun. Ngayon naman, lipat natin sa forward ito. Forward. Lagay naman natin ito. Ah, sa reverse pala. Reverse. Reverse. Papunta ron. Okay. Reverse. Ngayon naman, pwedeng Pindutin ulit natin sa reverse. Tingnan natin yung forward at reverse kung gumagana o hindi. Ibig sabihin, yung kabila pumalo. Yung kabila na nag-reading din tayo doon ng 200, 232 volts. Ibig sabihin, nakakatagos yung supply ng kuryente. Sa 230, 230 din. So, ibig sabihin, good yung switch. Okay? Ngayon naman, tingnan natin yung kanyang commutator. So, ibig sabihin, kapag ni-forward mo to, try at hindi, puma, hindi, hindi pumalo yung forward, o walang reading yung forward, ibig sabihin, yung dito sa itaas, yung problema nya. Okay, bunutin mo natin. Okay. Nung pagpindot natin dito, yung pagpindot natin, kapag anong nasilik natin dito sa forward, at kaya walang reading kanina, pag natin, walang reading, ibig sabihin, itong taas na ito, may problema dito sa selector nya. Dito sa selector. Dito sa kabila na naman, pag ganito, reverse, at pinindot natin at pumalo, meaning nun, sa kabilang, yung kabila lang, kaya minsan yung barina, yung forward gumagana, yung hindi po, yung hindi, yung reverse hindi gumagana, yung forward lang, dito yan o, no? sa itaas mismo, ito, dito mo na siya madititik, ito yung papalitan mo papalitan mo na yung switch nun. Sa pagkakataon ito, okay naman. So, tingnan natin tong kanyang so bunutin man natin yung mga tester ngayon ete tester natin yung coil yung coil na pumasok dito may isang isang wire dito yan o ito pula pumasok pag ikot ng coil yan labas labas dito yan sa puti puti ba ito pala itim ano you know? Yan, yung dalawang yan. Okay? Yung itim na to. At saka pulang yan. Yan ang pagpasok dyan, galing sa switch. Pagpasok, pumulopot yung coil, o yung kanyang tanso, o yung kanyang windings, o magnetic coil man, lalabas yan dito sa itim. Kailangan, itester natin yung dalawang ito. Ganon din yun doon sa kabila, doon, sa kabilang coil dito. Sa kabilang coil dito. Pagpasok, ikot, labas. Ito naman yan, no. Itong puti na to. Itong puti, at saka itong itim itong itim na to dalawang to pares din yan yan pares pares sa kabila pares sa kabila yung kapares nito tester muna natin okay kung buo yung kanyang windings ito yung kanyang pinaka coil okay yung red at saka yung black puntahan natin okay para sa akin kasi pagdating sa coil nito ang marina digital ang ginagamit ko okay pwede rin ang mga analog nga lang digital ang gagamitin ko sa pagkakataon ito para makita nyo Okay? Pwede rin ito sa kabila. Okay, mga ka diy kapag tayo sa analog, times 1. Okay? Dito naman sa isa, times 1 ang gagamitin natin sa pag-analog. Okay? Times 1. Dito naman sa kabila, eh, digital. Dito naman sa part ng ohms tayo, pupunta. Ohms. Kasi coil yung i-reading natin. Okay? Select natin sa ohms. Pag-select sa ohms, hanapin yung ito yung mega ohms yan. So, pilih select pa natin. Ito select. Select. Yan ang symbol ng ohms. Ayan ang hanapin natin. Okay? Yan ang gagamitin natin. Yan. So, try natin. Okay? So, ang lagyan natin ng ilaw. Ayan. So, ang part dito kanina sa coil. Itong itim, pumasok dito yung it, ay itong itim, itong dalawang to, papuntahin dito sa sa right side, okay? Itong kabila naman do sa sa kabila dito sa ilalim, pumunta yung yung itim na ito, yung puti at saka itim, dito naman niya na part, okay? Pumasok yung pula, umikot dito yung coil, lumabas dito sa itim. Okay? Kaya yung pula at saka itim, i-tester muna natin. Bago yung kabila na naman itong itim at saka puti, itong dalawa, okay? Dito naman na na-part. So, nakasit tayo sa ohms. So, gawin natin. So, ganito. Yung pula at saka yung itim. Ito. Yan. Ito, 3.2 ohms. Okay? 3.2. Okay, kaya yung kabila na naman na coil. Pwedeng, pwedeng tanggalin yung coil, pwedeng hindi. Ito naman sa kabila. Itong itim at saka itong puti yang pumasok doon sa kabilang coil. Yan you o, know, doon, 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 part, doon part dito sa likod. Okay. Test natin to. Puti. Itong puti at saka tong itim. Ito. So, 3.3. Yung isa naman, 3.2. 3.2. Ito, kanina. 3.2. Yung isa, 3.3. So, okay lang naman yan. Kahit ganyan ang reading. Kahit kulang. Na isa. 3.2. 3.3. So, magkalapit lang yung reading ng dalawang coil. Yung coil dito, at saka yung coil dito, ay magkalap, ma uh, pareho lang. Alos pareho lang yung reading. Isa, 1 point lang yung, ano, uh, abansi isa. So meaning meaning ibig sabihin ay eh, okay yung mga coil na yon. Ngayon, tingnan natin tong commutator sa loob. Ayano. Titingnan ulit natin pati yung bearing niya, pati yung bearing, yung rubber ng bearing titingnan natin. Kadalasan kasi umiinit yung balina dito rin sa, sa, mga bearing. Madaling masira ang commuti commutator at saka yung kanyang commutator at saka yung kanyang armature sa loob. Yan, sa pagbubukas naman dito naman tira. Yan, buksan natin lahat, buksan na natin 'yan. So ayan mga ka DIY, bali tinanggalan natin yung scroll, tatlong piraso lang naman pati dito sa ilalim. Okay, tanggalin na natin to, to. Ayun, dito tanggalin natin, tatlong 'yan. Tabi lang muna natin. Tapos hilahin natin to. Ayun. Okay. Yang community nito, kung yang commutator tour niya linisan natin yan, liyain natin to ng 1000 para kumanda yung kulay. Tapos sa pag-check naman, tanggalin mo natin. Okay. Tanggalin mo natin yan. Okay. Itong commutator niya, liayin natin para medyo gumanda kasi kalawangin na. Yan o. Tapos ito, itong kanyang armature pala, itong core niya, liayin natin yan na medyo kumintab lang kunti. Tapos ito, Liyain din natin to. So wala naman siyang kinainan masyado. May iba kasi nito, lubak-lubak na dito. Dahil nga, hindi maganda yung carbon na, dahil yung carbon na, ano, eh, hindi na i-check. Ayan eh, o. Lihain natin to, mga ka-DIY. So, lapag na natin. So, ayan mga ka-DIY, natin dito na okay tapos brushan natin brushan yung bearing niya tingnan niyo kung alog hindi pag ganun pag ganun yung anong bearing ayan hindi pa yan alog itong rubber niya minsan din kasi kapag may diferensya ang bearing mainit ang barina bakit ay dito. Muabangga itong commutator niya, itong core niya. Muabangga dito sa gilid niya. Yan, dito sa pinaka-core. Muabangga kaya nagkakaroon ng init minsan. Delikado 'yon minsan dito sa armature, sayang yung armature. Kapag ang bearing eh maluwag na dito. Pati itong pinaka-housing niya. Itong rubber niya, ito. Minsan dito rin Nagkakaproblema problema sa rubber na ito nagnipis, nagnipis siya. So naka-repair din kasi ako nito. Nagkuha ako sa mga sikunhan lang. Yan, ito kaya uminit yung madaling uminit dahil ito. Sumasayad na itong kornya dito sa mismo sa loob. Bumagsak na kasi ito, nawala sa balanse dahil nagplat na. Pati yung bearing niya inaalog. Ito hindi pa naman alog to. Okay pa naman to. Lagyan na to ng lagyan na natin to ng ano to dito sa loob tatanggalin to. Talagang lagyan natin ng panibagong grasa para gumanda yung play pati dito lagyan natin pati dito sa mismong hammer yung hammer nya wasak na yung hammer hindi na pwede yung hammer nito sira na yung hammer yan o no, kalbo na yung hammer nya nakita nyo yung hammer nya function o yung impact yung impact function nya e, wala na kalbo na yan o no. kaya pang drill lalag ito maliban na lang kung palitan ko ito pati itong drill choke nya itong pinaka ano, drill choke ipalitan e, na kasi bungi na rin So wala problema, palitan ko na lang ng bago. Okay, at least ma-repair siya. Yan ang mga titingnan nyo. Yung bearing, bearing, yung bearing, to kailangan hindi maluwag, kailangan maganda pa yung play, hindi, ma, hindi, hindi ano, hindi dialogue. Pag inanon, hindi dialogue. Okay? So, liyain ko lang muna to tapos brush lang ang toothbrush. Okay, linisin ko lang muna. Yan. So, yan mga ka-DIY, bali, bali nilihaan natin siya ng 360 grit tapos sinundan natin ng 1000 grit para medyo mapino tapos lagyan na, uh, itot blast na lang natin to linisin tapos kung may ma, may ma, ano kayong matulis na bagay pwede pang ano dito dapat yung maliit lang eh padaanan na lang para malinis tingnan para maganda yung play ng carbon mamaya pag tester natin so boring naman yung motor ito pwede rin i-test to mas maganda ito sa meron ka talaga kayong pang tester dito sa mga ganito pero kuwang kuwari naman to minsan sa mga digital at saka. So dadaan tayo dyan mga ka-DIY. So at least napakita lang natin. Tapos ito, pwede nito sokin ito ng bagay na matulis dito. Ayan, sa gilid. Para matanggal yung takip dyang bearing. Ayan o. Lagyan natin yan ng grasa. Ayan o, lagyan natin ng grasa yan. Okay. So, lagyan natin ng grasa, konti lang. Hindi naman masyadong marami talaga, konti lang. Tapos ilagay natin itong takip. Okay. Ang mga spare parts pala nito, Mayroon ito mga online, mga spare parts niya. Nakakabili kayo nito. Tapos lagyan natin yung rubber. Ito. Okay. Hmm. Malinis na yung mga lines niya. So ilagay natin doon sa mismong marina. Okay. Dito sa loob. Yan, mandali lang. Dapat sabay yung switch dito. Okay, pagpasok. Ayan. Ngayon, balik natin to. So, wala na itong hammer. Drill na lang ito. Kasi sira na yung hammer function. Okay. So, pasok natin. So, lagay natin ng screw. Okay. So, lagyan ko lang muna ng screw at igpitan. So, ayan mga kadeway. Balik na lagyan na natin ng screw at nagpitan na natin. So yung susunod, so okay naman okay na yung switch, okay na yung windings. Lagyan natin ng ano sa loob, uh, grasa yung bearing. So ngayon, dito na naman tayo pupunta sa kanyang pinaka carbon contact niya. Okay? Yan, dito na yung paglagay. Hiniram ko muna yung carbon nito. Na doon sa mga luma na yun, nire-repair ko pa isa. Kasi yung sunog yun eh. Okay? Ito, ito hindi, hindi ito sunog. Hiniram ko muna yung carbon ng sunog. At lililipat ko dito kasi nagka-match sila ng karbon. Ano, Kahit hindi rin magka basta marunong lang kayo maglagay. eh pwede namang ng karbon. So ayan. So paglagay nito. So ilagay natin sa tamang posisyon ang switch. So ganyan. Ilagay sa tamang posisyon ang switch. Then pwesto yung wire. Paglalapata ng Karbon Okay simbol Okay Naipesto na natin Pagkuhan natin ka ng karbon Yung isa nakatiyaya, Yung isa nakataob Kasi dapat nakaganito yan So yung isa yan nakaganito Yan So sa paglagay naman ng karbon Unahin muna natin ito pasok magpasok sabay patayo yan para makita natin yung lalagayan ng carbon tapos ilagay natin tong carbon nya kailangan same length same length yung carbon ito ay eh, magkapareho lang naman sila doon ng holder sa kabilang carbon kabilang ano eh pang try lang naman natin to mga ka DIY yan at ang dapat dapat yung carbon ay eh, play din Makaka-play din yung carbon. Gaya nito. Na Yan, nakaka-play yung carbon. Okay? Para yung carbon na yung pag komentar yung motor, eh makakapag-play yung carbon. Nakakataas, baba, taas, baba. Okay, lagay natin. Okay, tapos na yung isa. Yung isa na naman. Same process din. Pagpasok. Ito, ikot. Okay, pupas. Pupasok. Ikot. Lagay ang karbon. madali lang mga ka-DIY. Hmm, yun, balik-balik tara na. Okay na. so, mga ka-DIY, ayun natin pala. Ito. Itong part na to. So, nilu niluwagan ko na dito. Luwagan nyo na lang. Then, kalasin to. Dalawa. Tapos, kung may cord na bago, bilhan na lang bago. Ayan, tinanggal natin yung AC line. Tapos, isog na lang natin to dito. Sa taas. Ayan. Palit natin dito. O ganun. Okay. Putulin ko lang muna. So ayan mga ka-DIY. Bale ito. Pinutul ko na yung ano. Kung kanina natin yung luma. Ito. Binalatan ko. Wala na yan. Ito na palit natin dito. Pasok na lang natin dito sa pinagtanggalan natin sa easy line. Line 1 at saka line 2. Ayan. Pasok na lang natin yung dalawa. Ayan. Pagpasok na ang dalawa. Il i na lang natin yan dito. Tapos. Okay. Sunod natin ilagay ito dito. Hmm, ayan. Position na ng maayos. Saka. Hindi maluwag yung ating ilagay. Tapos lagyan natin ng lock. Dito. Okay. Sabay. Testing na natin. Ipitan ko lang. Okay mga DIY. Tapos na yung switch natin. Nagkabit na natin siya. So, ay yung AC line natin, pinalitan natin, inusog na natin yung sira. So, tayo ni saksak. Okay. Pwede yung saraduhan, pwede yung saraduhan ito, pwede hindi. Nasa sa inyo. Pero mas maganda ang saraduhan nyo na lang. Ako kasi may protection gloves naman. mga Okay Okay na So Kapag kumislap nung una pa lang natin na pag uh, ano pag kumislap hayaan yung kumislap ng uh, kumislap okay para para yung para mani, para gumanda yung pabang tatagal yan, yan ng ano kislap hanggang kokonti na lang yung maging makita yung kislap diyan So okay na yon mga DIY habang tatagalian ang habang ginagamit nyo okay na okay yan So, nakita nyo naman. Good, good, good. Okay. sarado radiohan nyo, kung kayo mag-testing, ako kasi pinakita ko lang sa inyo sa loob. Okay? Ito, palitin ito ng drill chuck. Kasi itong Luma na. Palitan na lang itong drill chuck. Ito pang demo lang. Dinemo ko lang sa inyo mga ka-DIY. So hanggang dito na lang mga ka-DIY. So lakan ko na lang ako ng bahala dyan. So basta makuha nyo lang yung idea yung ganun. Okay na yon Maratulong sa inyo yon Hanggang dito na lang mga ka-DIY. At kitang kita na naman sa susunod dating video. So comment down below kung may mga question kayo. Para masagot natin. So hanggang dito na lang. Bye bye.